Ay, bakit ka? Ha? Bumili ako ng tindahan. Grabe si ano. Gapatin, tin. Alas lang. Gapa din na may nagkakakan pa. Balikong ko sa gulong. Sige lang po. Duman ka natin kami naninilog. Kaya mo niya. Ay, lingta ka eh. Pakita kita eh. Nagpakita ka sa akin. Pwede mamili. Agad. Uy, huwag mo kiwanan dito. Binalis ko. Manantika ang ano eh. Lakas ng tubig dito. Tubig lang. Lakas ni Joy, no? Para makapit yung Lopos mo ang cellphone ko. Post. Post lang ha. Post.